Actually, ma'am, ako, I'm from Manila. Tapos yung dalawa kong partners from Surigao and from here in Pilipinas. And ako yung nag-brought up ng one. Una, dapat ano lang, silog, tapos siya na. Pero naisip ko ba, hindi masyadong strong na one concept yung silog lang. So, uwi ako ng Manila. Uwi ko ng Manila, daming parisan dito sa Manila, pero sa Iligan, wala, mas isa. Sinagulo lang kami, mga pang-merienda, mga night meals, mga food foods. So, yan. Tuwan kami ng concept. Ito yung kapag namin. Mr. Pares. Actually, Mr. Pares, dapat ano lang, MRP. Kasi initial sa amin tatlo na mag-nangyari. Pero, para mas may dating, Mr. Pares. Para catchy. Oo. Dali matandaan ng mga tao. Siguro mo, bakit tayo sabi, senior high and above. Wala yung limit. Unang budget-friendly. Oo, para kahit sino. Makita mo kahit mga magagandang sasakyan, pupunta dito, kahit mga estudyante, pupunta dito. So, for everyone, Price ranges from 70 to 180 pesos, guys. So, grabe siya ka budget-friendly for students pero and workers. Kami na lang kay Workers Sponsor. Next, Goto over Halal food here sa Mr. Pares. Unahan ko ni, lami. So let's try the For just 80 pesos, meron siya o 3 to 4 persons. No? Hindi, chicharon. Chicharon. Pares. I like the Pares. I think mura siya kailangan sweldo pero more ganang ginaw sa sulod sa karne stuff that's going on yun lang ka nag-originate na siya sa Luzon ang Goto nakita na ako sa TV and first time ako yung Goto by far I can say it's very good. Next, beef Pares Mami for 80 pesos. Yeah po. Ay, Goto rates mo gani. 70. Kani, kay beef Pares Mami 80. Hindi siya yung parang pinadalikan. Ito yung parang Sabi ka kung lang. Bakit ka ba? Ano lang mami? Ba't pag mo siyang
Kalon, dili siya like, ganang, ikaw. Nag-take time yun sila nga, tulong tarong tender, kaya may kailangan noodles. Fresh kayo siya, lasa. Next up is Putok Batok. Batok is likod sa liog. So, fat na siya. Fat. Na siya sa sabaw, which is still beef. So, let's try. Beef. Fat, like me. Sa'yo tayo. Spot. Naman lang. Pagka hindi, bitaw nga, sakto lang yung katamis mo. Hindi siya ka ng bibli nga pagkatamis. Putok Batok, guys. Then, if parisan mo sa Paris, Paris ito lang. Tayo nito. Beef mix. Amazing, amazing. Lamig siya, lamig siya. Sulit siya sa budget. So, I recommend this place sa inyo. No, grabe, karami ang food. But, if you will, syempre eat dire, then, nahinay lang because it's all fat. Magkikita sa mga sakit-sakit. But I guarantee you, it's very amazing. Budget-friendly kayo siya, and sulit kayo yung gasto dire. Even if layo siya sa city proper, kasi diri sa Seminary Drive, sa Parklands del Carmen, worth it jud kayo siya. I swear. Lamig jud kayo yun lang. Pares, very sweet. Grabe ka tender lang baka, grabe ka squan. Grabe ka humok bitaw. They also offer other foods. Nasa rin silog meals, nasa rin merienda like siomai, tokwa, lumpia, siopaw. Still all budget friendly. So like drinks, nasa like coffee, water, and soft drinks of course. But mas nilot siguro ito dire, gabi. Because it is a chain of like kanang mga stalls ba, may grilled food. There's also good music. So, amazing.